Apps at your service. Welcome again to my channel. In today's video, pag-aaralan natin ang parts ng gitara. Yes, ang main parts ng gitara. Mahalagang malaman natin ang main parts ng ating gitara para hindi tayo magmukhang yun na yun. Kayo nang bahala kung ano yung nasa isip nyo, magmukhang tulad na lang ng mga pangyayaring ito. Hey Jessie, anong tawag mo nito? Kapo. So, very good, kapo. So, pakilagay ng kapo or kipo sa fret 5. Fret 5. Fret 5! Ito yung fret 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ang tawag nito is fret. So, hindi natin lalagay sa headstock, sa fret number 5. Hindi mo siya ilalagay sa kapo. Okay, galing! High five! O, diba? Ang hirap pag hindi mo alam yung main parts ng gitara. Bago ko ituro sa inyo kung ano yung main parts ng gitara at kung ikaw ay baguhan pa lamang sa aking channel, huwag kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa aking bagong video. So, excited na ba kayong malaman ang main parts nito? Tara! Simulan na po natin. Head or headstock. Mapapansin ninyo na may tuning keys or tuning pegs at ang ating pole. Ginagamit natin ang tuning keys or tuning pegs para higpitan or luwangan ang guitar strings. Ito naman ang ating pole. Dito natin ipinapasok ang ating guitar strings. Nut. Ang function nito ay para mapanatili yung layo o posisyon ng bawat isa. Ang nut ay gawa sa plastic o minsan gawa rin sa buto. Hindi buto ng tao ha, kundi buto ng hayop. Kaya ang ibang tawag sa nut ay bone nut. Other major component ng gitara ay ang neck, kung saan mahaba at manipis upang komportable tayong hawakan ito habang tumutugtog. Sa bahagi ng ating neck, meron tayong frets, fretboard, at position marker. Yan, na nasa side. Ang ibang gitara ay wala dito sa may bandang side, kundi nasa harapan lang yung design ng kanilang position marker. Ang position marker ay may dalawang explanation. Sabi nga nila, for decorations. At ang isa, ito ay magsisilbing guide natin para hindi tayo mawala sa ating fretboard. Ito naman yung frets. Each fret represents one semitone in the standard Western system, in which one octave divided into 12 semitone. Ano nga ba ang semitone? Also called a half step or a whole step. Halimbawa na lang ng half step. From here to here, half step. From here to here, whole step. From here to here, half step. From here to here,
whole step. Nagsisilbing guide din natin ang frets para sa ating fretboard. Hindi katulad ng violin dahil ang violin ay fretless. Fretboard or fingerboard. Dito naman natin inilalapat yung ating mga daliri para sa pag-press or pagpindot natin ng ating mga chords. Inilalarawan bilang malaking kurbada kung saan komportable tayo sa hugis nito. Ang tawag naman dito ay rosette. It's a French word and it means little rose. Ang dahilan kung bakit may rosette ay para maiwasan at maprotektahan ang wood sa sound hole. Sound hole para magkaroon pa ng mas magandang tunog at vibration ito. Pickguard. Nagsisilbing proteksyon ng gitara para maiwasan ang pagkagasgas nito habang tayo ay tumutugtog. Saddle. Plays the same role as the knot. Bridge pins. Connected sa bridge para pang-lock ng ating guitar strings. Bridge. Kadalasan, ang ibang bridge walang butas. Diretso lang ang strings na ipinapasok. Ang tawag dito ay pinless bridge. Bridge can be considered as the final destination ng ating guitar strings. Next, ang ating strap buttons. Magkabilaan ito, nasa dulo at nasa may heel sa banda. Dito natin ikinakabit yung ating guitar strap. Una sa lahat, karamihan sa mga gitarista ay iniisip nila na hindi na nila kailangan ng guitar strap dahil sila ay nakaupo. Simple lang, kailangan pa rin nating gumamit ng guitar strap kahit tayo ay nakaupo. Heel, sumusuporta sa neck na konektado sa body upang matibay at kapit na kapit ito. Built-in equalizer na kung saan may volume at may tone control. At syempre, hindi natin magagamit yung ating built-in equalizer kung walang battery. Kapag may battery na, isasaksak na natin yung ating jack connector sa ating jack socket, also known as jack cable. Thanks for watching this video. May tanong ako, anong parts ng gitara ang meron din ng tao? Let me know in my comment section below. At kung nagustuhan nyo ang video na to, please click the subscribe and the notification bell button para updated kayo sa aking bagong video. Bye and God bless us all!